Sa makabagong panahon kung saan ang teknolohiya ay patuloy na umuunlad, hindi na bago ang konsepto ng mga produkto na nag-aalok ng mas madaling paraan para sa ating mga pang-araw-araw na gawain. Isa sa mga produktong ito ay ang sabon na hindi na nangangailangan ng tubig para bumula. Kung iisipin, ang ideya ng isang sabon na maaari mong gamitin kahit na walang tubig ay tila isang Kamangha-manghang imbensyon. Subalit, mahalagang tanungin. Ito ba ay isang revolusyon sa personal na kalinisan? O isa lamang sa mga teknolohiyang nilikha na walang tunay na halaga sa ating lipunan? Ang paggamit ng sabon ay isa sa mga pinakapayak na anyo ng kalinisan na itinuturo pa mula sa pagkabata. Ang proseso ng pagbabanlo ng kamay gamit ang tubig at sabon ay itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng sakit at impeksyon. Ang bula ng sabon, na karaniwang nagre mula sa pakikipag-ugnayan nito sa tubig, ay isa sa mga indikasyon na ang sabon ay epektibong nag-aalis ng dumi. Bakterya at iba pang mikrobyo mula sa ating balat. Ngunit paano kung ang sabon ay hindi na nangangailangan ng tubig para bumula? Ang isang sabon na hindi na bumubula ay maaaring tila mas praktikal. Lalo na sa mga sitwasyong walang akses sa malinis na tubig. Gayunpaman, maaaring ito rin ay magdulot ng pagdududa sa kung gaano kaepektibo ang ganitong uri ng sabon sa paglilinis ng katawan Ang mga sabon na hindi na nangangailangan ng tubig para bumula ay kadalasang gumagamit ng mga advanced na teknolohiya at kemikal upang makamit ang ganitong kakayahan Ang mga sangkap na ito ay maaaring magbigay ng parehong epekto ng kalinisan tulad ng tradisyonal na sabon ngunit sa isang mas simpleng paraan Sa halip na bumula ang sabon ay maaaring gumamit ng mga aktibong sangkap na maaaring magtangle ng dumi at bakterya nang hindi nangangailangan ng tubig para sa mga nasa mga lugar na walang sapat na supply ng tubig. Ang ganitong uri ng sabon ay maaaring maging isang mahalagang solusyon ang mga nasa larangan ng medisina o mga emergency workers. Halimbawa, ay maaaring makinabang mula sa paggamit ng ganitong sabon. Lalo na sa mga sitwasyon kung saan ang pag-akses sa tubig ay limitado. Isa pang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang kaligtasan ng mga sangkap na ginagamit sa ganitong uri ng sabon. Maraming mga kemikal na maaaring magamit upang makamit ang kakayahang hindi nakailanganin ang tubig. Ngunit may mga alalahanin tungkol sa kanilang epekto sa balat at sa kalikasan. Maaaring may mga sangkap na hindi ganap na biodegradable na magdudulot ng negatibong epekto sa kapaligiran kapag ito ay napunta sa mga waterways. Bukod dito, mahalaga ring isa-alang-alang ang posibleng pagkakaroon ng allergic reactions sa mga bagong Ingredients na ginagamit sa ganitong uri ng sabon. Ang mga tradisyonal na sabon ay karaniwang gumagamit ng mga simpleng sangkap tulad ng langis, tubig, at sodium hydroxide. Samantalang ang mga sabon na hindi nangangailangan ng tubig ay maaaring maglaman ng mga kemikal na hindi palubos na nasis uri para sa pangmatagalang paggamit sa kabila ng mga potensyal na benepisyo. Hindi may kakaila na ang praktikalidad ng paggamit ng sabon na hindi nangangailangan ng tubig ay maaaring limitado. Habang ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa mga sitwasyon tulad ng kampang, hiking, o sa mga lugar na walang akses sa tubig ang pang-araw-araw na paggamit nito sa mga lugar na may sapat na supply ng tubig ay maaaring hindi. Gaanong makatuwiran? Bukod dito, ang karanasan ng paggamit ng tradisyonal na sabon na bamyubula ay nagbibigay ng pakiramdam ng kalinisan at kasiguruhan na ang dumi ay epektibong natatanggal. Ang ideya ng kalinisan ay malapit na nakatali sa visual at pisikal na aspeto ng proseso ng paghuhugas. At ang kawalan ng bula ay maaaring magbigay ng pakiramdam na hindi gaanong malinis ang resulta. Sa huli, ang sabon na hindi nangangailangan ng tubig para bumula ay maaaring ituring na isang revolusyon sa personal na kalinisan. Lalo na sa mga sitwasyong limitado ang akses sa tubig. Gayunpaman, para sa pang-araw-araw na paggamit, ang tradisyonal na sabon at tubig ay nananatiling pinakasimple at epektibong paraan ng paglilinis ng katawan. Ang teknolohiya ay patuloy na nagdadala ng mga bagong solusyon para sa mga pang-araw-araw na hamon. Ngunit mahalagang tandaan na hindi lahat ng makabago ay kinakailangang mas mabuti. Ang pag-unlad ng ganitong uri ng sabon ay dapat na masusing suriin. Hindi lamang sa aspeto ng kalinisan kundi pati na rin sa kaligtasan, epekto sa kalikasan at praktikalidad ng paggamit sa huli. Ang pagpili sa pagitan ng tradisyonal at makabagong paraan ng kalinisan ay nararapat na nakabatay sa personal na pangangailangan, sitwasyon at kagustuhan ng bawat isa.